Hello, good morning. Welcome back to our YouTube channel. This morning, we're going to present to you our Calathea section. Tara na! Ito po yung tinatawag natin na arrowroot. Yan. Kaya siguro tinawag siyang arrowroot dahil sa kanyang mga itong green na nakikita ninyo. Yan. Para siyang ugat din, parang root. Ano? Okay. So, puti siya at saka green. Dalawa lang po yung kulay niya. Minsan, yung kanyang dulo ay may dilaw-dilaw. Yung pinakadulo talaga. Pero yung kanyang pinakailalim, mas marami po yung green. No? Ito po yung pangalawa natin. Itong Majestica Ruscio Lineata. Ito po. Marami pong nadideceive dito kasi sa simula, pink po yung kanyang stripe. Pero po pag nagiging adult na yung dahon, nagmamature na yung dahon, puti po yung mga stripes niya. Pero isang puno lang po sila, oh. Isang puno lang po. Okay. Pangatlo po natin na collection, itong tinatawag nating Picturata Bandenhaki. Ito po, hindi po siya masyadong matangkad. Pero mayroon siyang parang line dito sa gitna. Ito bang kulay? Ito parang gray na maputi. Tapos dito sa tabi din. Okay, ito siya, no? Cute siya. Ito namang pang-apat ay tinatawag nating gray star. Kaya siguro siya tinawag na gray star kasi nga, oo, tingnan nyo, gray na naman talaga, oh. Ayan. Hindi siya kalakihan, ano? Okay, itong panglima naman natin. Ayan, tingnan nyo yung dahon, oh, masyadong mahaba na. Ayan, ang tawag po natin ito ay rattlesnake, ang tawag sa kanya, para kasing ahas. Ganda ng kanyang mga disenyo, oh. Okay, ito namang sunod. Itong pang-anim natin ay tinatawag nating si Picturata argenti. Yan. Ang kasunod po ay jungle rose. Okay. Ito namang sunod ay tinatawag nating si rabbit track. Yan, si rabbit track. Alam niyo ho ba na napakadaling manganak nito? Nagbibigay agad ng similya, no? Madaling dumadami yan siya. Ito din namang pang-siyam natin ay tinatawag nating si Makuyana. Okay, napakaganda po. Oh. Tingnan niyo yung mga detalye ng kanyang dahon. Napaka-swabe talaga ng dark green na nasa gitna na parang mga bulak-bulak niya, no? Okay. Malalaki po yung dahon niya at sa tamang panahon, pag yayabong na po siya, yayabong na, ayun, mas lalaki pa po yung mga dahon. Ito namang pang-sampu natin ay tinatawag natin si Mosaica Network. Mosaica Network po yung pangalan nito. Ayan. Lapit mo yung details niya, napakaganda, ang dami. Ayan, oh. Kaya nga may pagka-digital yung dating yung network. Mosaica Network. Napaka-daming ano niya. Green po yung kulay niya. Itong pang number 12 natin na collection ay tinatawag nating Mycans. Mycans yung pangalan nito. Okay. Kung tingnan ninyo po, para siyang mukha ng Picturata Bandenhaki. Pero ito po siya ay si Mycan. Or Mycans ito sila. Okay. Next naman natin ay ang pinakahuling na-memorize ko na dahon, si Lindiniana. Napakaganda po talaga nito. Malaki yung kanyang dahon, tapos medyo matangkad, no? Etong mga impurities na dito, dati pa to nung nabili ko. Hindi ko na tinanggal. Nang nandito na siya sa bahay, ito na yung dahon niya.
Kasi na-sprayhan ko po ito ng sili na powder. At saka, nilagyan ko rin ng vitsin. Parang totoo din naman maganda yung resulta. Okay, ang kasunod po natin ay, pang number 14 po natin ito, ay si Calathea. Pangalan po nito parang babae talaga, Calathea. Itong pang number 15 po natin na collection ay si Litze. Ewan ko kung anong tamang pronunciation, basta Litze yung pangalan niya. Kamukha po niya si Alberti, pero tingnan niyo po, iba talaga yung Litze sa Alberti. Ito po si Alberti, nasa likod. Yan. Ito si Litze. Kamukha po sila Okay. Pang number 16 natin. Yan, ang ganda pangalan po nito ay Crimson. Yan, teka, yan. 2 dahon lang po ito. Medyo makatipo sa bulsa talaga ito si Crimson pero at least masaya kami na mayroon na kaming Crimson. Yan. Dark pink po yung isang dahon niya. Itong isa medyo lighter kunti. Galing pa po siya pag-pray kabubukas lang po ng kanyang mga dahon. Natin ay si Alberte. Yan, ito yung kamukha ng Litze. So, ayan matataas yung stalk niya. Ito namang sunod ay tinatawag nating Ruphibarba Bluegrass. Ang pangalan nito. Green po yung kulay niya. Ayan, tapos medyo may kunot-kunot, may curly-curly siya dito sa tabi ng kanyang dahon. Ayan. Itong sunod natin ay Ruphibarba. Kamukha sila ng bluegrass, pero ang kaibahan, violet yung kanyang ilalim. Yung bluegrass ay hindi, green lang talaga yun. Ang sunod naman natin ngayon ay itong compact star na dwarf. Oo, dwarf. Mababa talaga siya. Katabi niya si Belia. Tingnan niyo. Nasa ibaba siya. Mababa masyado. Ang cute-cute. Ang next natin ay ito namang to, number 21 natin sa collection natin dito sa garden ay tinatawag nating Belia. Napakaganda ni Belia. Medyo shiny yung kanyang dahon. Ayan. Color green siya, Ayan, ganda. Ang number 22 natin ay tinatawag nating Loberciana variegata. Variegated po siya. Yellow, light yellow, at saka dark green yung kanyang variegation. Ayan. Kunti na lang po yan kasi marami po kumukuha nito Next po natin ay si Beauty Star. Ito parang rare. Minsan mo lang makikita. Napakaganda po nito. Dark green yung kanyang sa gitna. Tapos light green yung nasa tabi niya. Pero ang pinakatabi talaga, pinaka-border ng dahon niya ay dark green. Okay, ang next natin, number 24 sa collection natin ay si Doti. Yan, Doti. Ito si Doti. Yan, pink yung kanyang, itong linya na to ay pink. At saka yung sa gitna. At saka sa tabi niya, pink siya. Pero yung kanyang pinakailalim ay yan, maroon, yung pinakailalim ng kanyang dahon. Number 25 natin ay si Yellow Fusion. Etong isang to ay dumaan ng matinding sakit. Dumami yung yellow sa kanyang dahon nung unang bili ko. Pero nang lumaon, okay na yung dahon niya nang nasprayhan ko po ng bitchin at saka yung chili. So wala lang mga insekto na dumadapo sa kanya. Ngayon okay na po si Yellow Fusion natin. In fact, napakaganda na ng dahon niya. Ayan
Ang kasunod natin ay, ayan, si Red Maranta. Oh, welcome to the world, oh, may dahon. Ayan, napakaganda na yung bagong dahon niya. Ayan. 2, 4, 6 na dahon na pala ituyok. Ayan. Red Maranta. Red yung kanyang linya sa gitna at saka yung kanyang sa tabi. Oh, tingnan nyo. Tapos yung may green. Tapos may pagkaano yan, dark green. Pero yung ilalim niya, maroon pa rin. Ayan. Ang sunod natin, ilan na ba tayo? 2, 3, 4, 5, 6, 27. Ang ika-number 27 natin ay si Triostar. Medyo mailap din ito, mahirap erase. Pero tingnan natin kasi nasprayhan na siya. Tingnan natin yung anak niya sa susunod kung okay na ba. Kung wala na ba yung brown sa dahon. Okay. Ang next po natin ay ika-number 28. Compact Star. Ito na yung Compact Star na hindi naman ito giant talaga. Mas malaki na version do yung dwarf. Kasi yung dwarf napakaliit talaga. Mababa. Ito yung isang to ay Compact Star na medyo malaki-laki yung dahon niya. Ayan. Maganda din po ano. Pagka-gray yung dahon niya. Ayan. Ang sunod natin ay ilang buwan din akong naghintay. Si Silver Plate. Ito yung pangalan nito, isang to. May pagka-gray siya. Yan. Silver Plate. Hindi pa yan nagbigay ng anak. Ever since. Itong isang ito ay Zebrina. Ganda din po siya, oh. Parang may dark green siya na stripe. Ayan. Ang next naman natin ay pang-ilan na ito yung electric shock. Ayan, bakit tinawag siyang electric shock? Kasi parang na-shock din talaga yung dahon niya. May mga parang wave na di mo alam kung saan papunta. Yan. Ayan, medyo dark green tapos may pagka light green. Yan si electric shock. Sunod natin ay repens. Ayan, medyo maliliit yung mga dahon niya. Tingnan nyo guys, napakaliit ng dahon niya. Yan ang pinakamalaki niya ha. Ewan ko lang sa iba kung magaling sila mag-raise nito. Basta ako maliliit yung dahon, hindi malalaki. Next. Ito, Obscura. Pangalan nito. Obscura. Maliliit lang po yung mga dahon niya. Bagong bili itong iba nito eh. Ito cute ito yung maliliit masyado yung dahon niya. Ayan. Next. Pero yung dulo niya hindi hindi pointed yung dulo. Flat. Oo, parang pabilog siya sa dulo. Itong isang to, pangalan nito ay Pseudo Vitchana. Pseudo Vitchana. Ito parang peacock yung forma niya. Parang peacock. Yan, maganda oh. Dark green tapos may light green. Parang peacock talaga. Ang next natin ay Undulata. Ito, Undulata. Ang pangalan nito si Undulata. Ayan. 2 puno lang po yung Undulata natin. Tapos, last natin ay ito. Rattlesnake na dwarf. Hinalo ko na lang sa malaking rattlesnake. Ayan, cute ba siya? Actually, 4 yan. Nawala na yung 3. Asa na? Okay. Sana po nabigyan kayo ng saya nang nalaman na ninyo ang iba't ibang klaseng Calathea. Yun po ang naipakita po namin ay 36 varieties po na Calathea. At huwag niyo pong kalimutan mag-like at saka mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming pong salamat.